Welcome to Amsterdam. Enjoy. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Okay. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya. Saan na siya now. Tapos na ng work, nag-off si Mister ng half day kasi siya yung naghatid kay Ana sa daycare, nag-pick up kay Ana sa school and also naghatid sa kanya sa swimming lesson. And ngayon, kasi nga pagod kami pareho, dito kami ngayon sa McDonald's. Yung palagi namin pinupuntahan dati, yung malapit sa sa pinagtatabuhan ko dati. Tapos traffic masyado, nakalimutan namin traffic pala masyado. Wat gaan eten, skat? Ha? Sige na, down na so we can eat. Sige na. Nee, ikaka-train na. Ana? Down na, please. Ito is klaar. Sige na. Ana. Dagway, oh. Wear your sandals na. It's gonna rain soon, love. We have to go inside. Yeah, I know. Sige na, let's go na. O kami doon sa loob kay lumalamig. Tapos uulan ngayon. A few moments later. Dito tayo kilabyanan kasi ilalakad ni Ruth yung aso. Grabe yung petals ng mga laglag naman. Hey, Sana! Uy, uy! Ben je klaar? Ga je gang maar, elfjes. Ik ben niet bang voor jullie. Since umalis sa Labyanan, I think mga 3 beses pa lang ako nakapunta dito. I think kasi mostly si Ruth lang naman kasi nga may trabaho ako. Okay. Maulan po today. Ito yung view ni Labyanan sa labas. Yung instructor na pag-i-inquirean ko, ayan yung bahay nila. Yan dyan. Kailangan ko pong bumalik sa sa pagdadrive ulit. Okay. Ze kan ons niks maken. Samen staan we sterk. Tang-tang na tong eyeliner. Marie vandoor. Labad akong uuwi. Ay, hindi pala ako nakapag-intro, no? Hello, titas. Welcome sa new video. Kalit ba, oy? Tomorrow is the last day, last working day Heb je ons nou verkleed? sa week na to. 3 days lang akong may work this week. Pero mahaba yung oras ko this week. So, which is okay na din. Hinintay lang namin si Miss Sharon. Uwi na po kami kasi si Ana kailangan ng matulog soon. And ipatuloy natin yung vlog natin bukas, no? Hij heeft gespiekt met blindermannetje. Busy kanina sa trabaho, guys. Tapos tawag dito, after ng work, nagtingin-tingin ako doon kasi nga bumili ako ng gift para sa birthday nung anak ng bago kong kaibigan na taga next town. Birthday ng anak niya sa Saturday. Imbita kami. Punta kami ni Ana. Tapos, the following day, punta din ako sa mga Pilipina kong kasama sa work dati na kaibigan ko din. So, busy ang weekend natin. And then mga biyanan ko pala,
Eh, susunduin po namin sa airport Sunday na ng umaga. Tapos yung gala namin doon sa Kilarina, hapon pa naman. Ako talagang inaantok na. Sana bumalik na kaagad si Mr. Matulog po sa Euron. Eh, tulog ako ng maaga ngayon. Anyway, kumusta po kayong lahat? I hope okay po kayo. Hindi pa talaga nakarecover yung ating mga video, no? Hindi ko pa po na-update talaga. So, i-update ko din yung aking mga vlogs para at least hindi na masyadong all over the place, no? Pasensya na po kayo talaga. Busy lang talaga masyado. And, yeah, nag-a-adjust pa talaga po sa bagong schedule. Hindi ako makatsyempo-tsyempo. Nakakalimutan ko din palaging ilabas yung camera. Yun, di ba? But anyway, ipatuloy natin yung vlog bukas. The next day.
One eternity later. Volgende halte. Kieslijnststation. Hello, titas. Tapos na po tayong mag-work na. Yung bus na yung sa kabila yung kinuha ko kasi nga mas maaga siyang dumating ba. Kailangan ko kasi maghintay ng mga 1 hour bago dumating yung bus na dadaan talaga sa bus stop malapit sa amin. So dito ako kasi susunduin lang ako ni Mister. Sabi ko maglalakad ako pero sabi niya sunduin na lang daw nila ako ni Ana. Okay din. Sobrang busy sa work kanina. Pero masaya din. Mabilis lang yung oras ba pag busy masyado. At yan, hinihintay ko na lang yung mag-ama ko and then uwi na tayo para makakain. Hi, titas! Nagre-rest na kami. Tapos na kaming kumain. Kanina pa actually. And then si Papa naglo-laundry ngayon. Kami dalawa dito. I'm talking to the titas. What are you doing? What your face doing? You wanna say goodbye to the titas? Goodbye. Good night, titas. See you Good next See time. you next time. Mush mush babush. Mush mush babu. Please like. Say please like. Please like. And subscribe to our videos. And subscribe. Subscribe to our videos. See you next time. See you next time. Doy. Bye bye. Ba't ganito mo ni Mama? I love mama.